Dulong ta. Go. Okay, good evening everyone. Siyempre, dagiti pagaya mo yung Manong June together with John Mark. Yes, of course. May isa man na pong vlog iting committed kita kayo. Kaya this time, ipakita mo no kasunod ti agareglo iti kanta. The easiest way, whether it is original or imitation, remake, version, mangrugi ka ti zero nga talaga, scratch. Nalalakang nga rin gamit ti original kata awan tultuladen ng tatanog tulad ka tingan medyo nirigrigat kasi talaga nga birugam the instruments nga inuser na dijay. Bueno, okay. Tapos i-upload mo ti YouTube copyright. One. Kaya mo po ko dajay. Pero hanggang may strike. Naka-sharing. Naka-sharing. Ket apo haan lang nga recording, haan lang nga di boses ti pagregatan iti garamid iti may isang kanta. Yes. Iti karigatan nga parte di garamid iti backing tracks nga mahon ko na iti -1 na wenno karaoke. Iso kanu kayat mo nga nadalus iti upload mo apo nga videos, of course hanggang nga download ti aramid ti sabali dapat agaramid ka. Wala. And that thing nga maawatan ko madagiti agap upload re-upload iti videos may ang handa ko mararamid din ti kasjay ta nagrigat ti agaramid ti song, and then i-re-upload the DJ channel da with our instruments and voices hang kumaapo. Okay lang nga i-version da, mabalindan mo lang nga i-version or tuladen da whatever. Bastahan lang ko mga DJ mismo nga sonata talaga nga masaktan kami mga apo. Mapir DJ effort me. Ang Di pa nagarami daw po karo mati kanta backing tracks. May sangal daw, dual daw kasi depende pa no kasano kaligat di kanta. Yan. So this time ipakita mi apo kada kayo no kasano garamid. So it is usarek of course that my keyboard is connected to the laptop that itimon awagan nga digital audio workstation. So ito amin apo ag tungtong dagiti nga digital instruments. Wan, iti piano. And laptop. This time drums pala dito unaan tayo. So, record. Aja iti drums na. So, dinggan tayo man, no kasano ka pino. Okay, this time na yun ang tayo instrumento. Let's have another one. Gitar, apo. Electric guitar. Ting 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 ting. Okay. Another guitar. Apo nagado ti gitara na ato. This time atin mat folk guitar. Yan. Pangkadaanan ka talaga. Yan, yes. Kanta ni Eddie Peregrine actually, the song entitled ano ang title natin yan? Ang alaala ay ikaw. One. Okay. Nayun natin natin po. Go ahead. Gitara. Okay, another instrument kabilta iti piano. Piano man dati. Paula. Okay, another one. Go. Introduction pala ang agibos ti orasan. Additional drawbar organ nga kunada datay kadaanan nga organ idi panawon pala ang idi kitay dipedal nga organ. Yes ko. May kaliman sa nga instrument na dalan? 1 2 3 4 5. The fifth instruments of a very simple song dati ha. Let's have another one. Kanta ito tati Ano ta? baho. Bass. Bass. Ano ta? I-focus ta? Purehaanan.
lead guitar. Yes, lead guitar. And of course, introduction pa lang. Adto to pwede maisingit, mainayon into no verse pa. Yeah. Okay. Practice. Yeah. Tato yan, iti lead na. Sige. Okay. Malilimutan. Okay, let's add some more guitars. Ito yan. Ay, di ko na. Nagadong gitaran. Talon may kalunsatan. Well, may kalungang klase di gitara. Kasi merong agrit rhythm. So, kasi lang na dyan. Kumbaga, Crank. Nga na dyan isa. kritik ko na lang. Crank. Ito kay Crank. guitar, ito kay. Okay. So to complete with konting mixing. Okay. Okay, pagpakita po the J software nga sa rekta. Ayan. So introduction, ready? So dito na po, iti introduction. Let's go now to the verses. And then after the verses, i-cut mo pa lang. And then let's go to the recording. Wan. Tabayanan yung road. Tisulatan na Paul 1. Ang alaala ay... Ikaw. Malilimutan ko pa. Malilimutan. Malilimutan. Yeah. Lilimutan. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ilocano. Di pa nagsaong. Tagalog. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ana ba na vocalize? Malilimutan. Ko pa ba aking mahal? Tirigan ano, Ilocano ka talaga timbang ka. Ba? Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw na... At iti 80s style na di pergi na dati ko na bago ato ginota ag kasi ni ag jump. Ang kakita ma din. Ang Maliga ga Kaya ang maligayang araw nating nagdaan. Ada kasi na ang maliga. Ang maligayang... Ga hanggang ga. Isla dati ka na? Oo, tama. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan. Okay? Gets? Oh. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan. Yan. Nagdaan. Okay. Malilimutan ko pa ba? May mali ka doon. Malilimutan ko pa ba? Malilimutan ko pa ba? Yan, okay. Okay. Ready na? Ready?
ang ating suyo ang walang kasing tamis. Sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid. Kung minsan pang magbabalik, kaya wala nang nalabisan.